Now let's talk more about the periodic table of elements. I have already stated earlier that if you're going to take into consideration the arrangement of elements horizontally, ang tawag natin doon ay period. Samantalang pag vertically naman or by column, we call that family or group. Now, mas importante ang pagkilala per family kasi yun yung time na kung saan magkakapareho halos or may pagkakatulad sa mga properties ang mga elements kapag sila ay nakabilong sa isang family or group. So, for example, in this one. So, this one, lahat sila dito from lithium to francium, lahat sila ay kasama sa tinatawag natin na 1A or we also refer to that as alkali metal. Okay. So, group 1 is called your alkali metal. The second one naman, mula kay beryllium papunta kay radium, we call them your alkali earth metal. Next naman, since hindi natin i-consider ang mga nasa D block, dediretso na tayo kay boron. Now, under kay boron, 3, we call them your boron group. So, dito kay boron, lahat ito mula kay boron, aluminum, gallium, indium, thallium, they are called your boron group. Dito naman, from carbon to flerovium, your fourth group, we call them your carbon group. Medyo mas madali siya i-memorize. Next naman, sa 5 naman, dito sa nitrogen, hanggang kay bismuth, we call them your nitrogen group. Sa pang-anim, dito sa group 6, mula dito hanggang dito kay oxygen, we call them chalcogen group. Sa 7 naman, dito, we call them your halogen group. Now, when we say halogen group, halo meaning salt, gen means create from the word genesis. So, these are salt formers or they create salt when making compounds. And then lastly, dito sa 8, lahat sila nandito, we call them your noble gases or inert gases. Okay, now, hindi lang sa mga groups nagkakaroon ng similarities, pati sa charges din nila. Lahat ng mga nandito sa alkali metal, lahat ng nandito, ang kanilang common na charge ay meron silang charge na positive 1. Dito sa pangalawa, meron silang charge na positive 2. Dito sa pangatlo, sa boron group, escaping entirely ang ating D block. Dito sa pangatlo sa boron group, ang kanyang charge ay positive 3. Dito naman sa carbon group, since they are metalloid or hindi sila nag-lose or nag-gain ng electron, kaya they are negative 4. I mean, hindi sila kumukuha ng mga hindi sila nag-lose ng electron, I mean, negative 4. For nitrogen group naman, negative 3. For chalcogen group, negative 2. For fluorine group, negative 1. And then for inert gases, 0. Bakit 0? Kasi hindi nga sila nag-react with other substances because they are already stable on their own. So, yan po ang
pagkakahalintulad din ng bawat kasama sa grupo. Iisa lang din ang kanilang charges. So magbibilang ka lang from positive 1, 2, 3, and then mag-start ka na sa negative 4, 3, 2, 1, and then 0. So positive 1, 2, 3, negative 4, 3, 2, 1, 0. So yan yung kanilang mga charges. Maliban dyan, meron din silang isa pang common. Yun ay kung ilan ang kanilang valence electron. Now, the valence electron, ito yung, ibig sabihin ng valence electron, ito yung nasa outermost na bilang ng electron. Now, dito, sa ating alkali metal, ang number ng kanyang valence electron ay 1. Dito naman sa pangalawa ay 2. Dito sa pangatlo ay 3. Dito naman ay 4, 5, 6, 7, 8. So, nagbilang ka lang sa S block tapos sa P block ng 1 to 8. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yun ang kanilang bilang ng valence electron. So, ano naman ang kahalagahan ng valence electron? So, yung valence electron kasi, yun yung dahilan kung bakit nakipag-react ang mga elements with another element. Kasi kailangan nila na magkaroon sila ng 8 na valence electron in order for them to become stable. Kaya sinabi ko kanina, yung mga nasa dulo dito, the noble gases or the inert gases, na hindi na sila nakikipag-react with other substances because they already have 8 valence electrons. Okay. Now, pinag-uusapan natin dito ay electron. So, kung 8 ang kailangan na electron, itong nandirito, itong alkali metal, ano ang mas madali sa kanya? Ibigay yung isang valence electron niya or kumuha ng 7? Now, since mas madali na ibigay na lang niya yung isa niya at ang electron ay negative, automatically na ang magiging charge niya ay positive 1 kasi nabawasan siya ng isang negative. Kung ilan yung nabawas na electron sa'yo, yun yung magiging charge mo. At since nabawasan ka ng negativity, magiging positive na ang magiging charge. Next, what about alkali earth metal? In this case, ito. 2 ang valence electron niya. Kailangan niya ng 8. Ibibigay niya yung 2 or kukuha siya ng 6. Since mas madali na may bigay ng 2, ibibigay niya ng itong 2 at it will now get a charge of positive 2. Next, boron. Boron group. 3 ang valence electron. 8 ang kailangan. Ibibigay ang 3 or kukuha ng 5. So, mas maigi na ibigay niya yung 3 kaya ang mangyayari ay magiging positive 3 ang charge. Next, in this case, kadalasan dito sa mga to ay nakipag-react sila sa mga metals. So, since kadalasan metals sa kanila nag-react, sila yung tumatanggap ng electron. Since 4 ang kanilang valence at 4 lang din ang kailangan nila, tatanggap sila ng 4. Dito naman, sa nitrogen, 5 ang valence electron niya. So, kukuha siya ng 3 or ibibigay yung 5. Since mas maigi sa kanya na kumuha lang ng 3, maging charge niya ay negative 3. Bakit negative 3? Ilan ang kulang niya na electron para maging 8? 3. At since ang electron ay negatively charged, madadagdagan siya ng negative kaya maging negative 3. Dito naman, 6 ang valence electron, kaya mas maigi na kumuha ng 2. So, kumuha siya ng 2, electron yung kinuha niya, kaya magiging negative. 7, kulang ng 1. Kukuha siya ng 1, electron kinuha niya, kaya magiging negative. So, that is the shortcut for your periodic table of elements in determining their valence electron and their charges. So, this technique is only applicable for those elements that fall under the S block and the P block. Kasi they are what you call your representative elements.
Elements falling under the S block and the P block are called your representative elements.